yes, Mayor, may interview po regarding this fresh arriving po ng bar na isa po yung bayan niya sa beneficiary. Ano po yung masasabi niyo at ano po from the top LGU, ano po yung suporta na maibibigay natin dito sa mga agri-graduates? Una-una po sa lahat ay makakasalamat po ako sa Department of Agrarian Reform sa pagbibigay po ng mga lupa sa aming mga agricultural graduates, particular po sa Alliance for the University of the Campus. Ito po mga programan po ay sa napakalaki ng dito sa ating mga kabataan tulad na nga sa ating mga sa pamahalaan. Marami ang may hindi kaya ay humalik tulungan mga po sa agricultura na dito sa campus. At kami po sa mga napamahalaan at pagbibigay sa ating kanila, ito po alam ko na hindi simula pa lamang yung obligasyon ng mga estudyante doon sa lupa nila ipatuloy sa kanila. At ako po bilang ama ng bayan ng Yelo, kung saan nandun po ang lupa na ibigay sa kanila. Kaya ito yung promise ako na ako ay susuporta sa anumang mga pangangailangan kanila doon sa pag-cultivate at pagpapaganda ng lupa na ibigay sa kanila. Dahil naman po na itong programa ko po ay sadyang makakapagbigay ng napakalaking tulong hindi lamang doon sa mga estudyante kundi sa mga pamilya pa nila. Ano po, Mayor, dahil po, Bar 44, in specific po, ilan po yung constituent nyo na mga bata na ngayon i-graduate na we are 45 na former na this agri-entrepreneur? Out of 44 po, no, 30 po no, yung nabibigay po sa amin. So, napakaswerte po talaga namin. This is really very memorable and very historical to the municipality considering that this is the first first time na magbibigay ng mga ganitong awards and kami pa po yung pinakamaraming nabigyan ng mga titulo para sa municipality. Kaya napakalaking pasalamat po namin sa dahil lalo-lalo na rin po sa atin yung mga presidente dahil po sa pagkakarami. Yung message niyo of encouragement doon sa mga constituent niyo na patulad niyo na bata ay maging sexy ang agriculture because sabi nga ni Secretary, being the agriculture, tayo ay magiging hero of our country. So, ito po ay para po din sa ating mga estudyante. No? Alam natin kasi na karamihan kasi sa mga panahon din ng mga estudyante dahil sa technology. Parang iniisip nila na when they take up agriculture, parang masyadong mababa. Pero tulad nung nabanggit kanina ng ating mga kapagsalita during the program, you have to realize no, that agriculture, maging agriculture graduate na hindi mo dapat itinig. Because sila yung mga magbibigay ng pagkain sa mga kainan ng bawat Pilipino. So, dapat po ay maging proud tayo and sana ito ay maging gabay no? At maging inspirasyon no, sa lahat ng ating mga estudyante na ipagpatuloy yung mga kursong ganito dahil napaka-importante na ito. So, sa inyo po lahat no, na mga papasok na sa kolehiyo or kung ano man ano, huwag kayong mahiya no, to take up agriculture. Because kami po sa lokal na pamahalaan ever since no, kung paano po ang mga programa ng ating mga national government agencies, kami po ay talagang makasuporta dahil naniniwala kami na napakalaking bagay ng mga programa ko sa ating mga kapatid, lalo-lalo na sa ating mga estudyante. Thank you po, Mayor. Maraming po. We are now at the office of main central office of the Department of Agrarian Reform and recently you witnessed our interview of Mayor Lalo Cagayan, no other than Mayor Oliver Pascual. This is MJ Albina Balaguer of DZMJ Online, Makabuluhang Journalismo, your happiness channel. Congresswoman Geraldine Tuman, the representative of our sense of party list, Congressman Ted Montoro, sa lahat po ng ating mga undersecretaries, assistant secretaries, lahat po ng officials ng Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, ang representative po from the Department of Agriculture, ang dahilan po kung bakit nandito po tayo lahat ngayong umagang ito ng 44, no, yung tinawag po nila kanina na Bar 44, no, masuswerte
sa buong magandang-magandang umaga. A true agrarian reform for our farmers and an all-inclusive development that encompasses all industries and social class. Our Constitution guarantees the right of farmers to own the land they till, which is vital in the attainment of equity and social justice. This move by our government, the granting of land in accordance to Executive Order No. 75, signed by our good President, is a strong manifestation of our desire to mandate the distribution of land and to solve the centuries-old problem of landlessness in rural areas. In behalf of our fellow land companions who are beneficiaries of this initiative, we would like to express our gratitude and appreciation to our President, President Rodrigo Roa Duterte, through the Department of Agrarian Reform, to the Commission on Higher Education, and the Cagayan State University for this effort to empower our Filipino farmers. The local government unit of Lanlok pledges its commitment to provide necessary support to ensure that the objectives of this program be met, that is, for our recipients to improve their economic lives and attain food security. With this is the hope for a more united strategies to fulfill our fundamental goal of promoting equity and social justice towards food security and poverty alleviation. And to end this message, I would like to challenge ang lahat po ng ating mga beneficiaries. Kayo po ay napakaswerte dahil alam natin na hindi lahat ng graduates ay magkakaroon ng pagkakataon no, na mabigyan ng sarili nilang lupa na sasakain. Ang challenge lang po na hinihingi mo sa bawat sa isa sa inyo, lalong-lalo na po ang aking mga kababayan no, na nanggaling po sa Cagayan at sa Municipality of Lanlok. Tandaan po ninyo no, na ang obligasyon ninyo ay hindi magtatapos sa pagtanggap ninyo nito mga titulo ngayong umagang ito. Ngunit, no, ang inyong obligasyon ay magsisimula pa lamang